O dyan, ika'y pakikinggan ng programang Doon Lang. Doon Lang. Doon lang. Kung Dear Uncle! Charming na, kaloyal pa. Dago. mayroon na Tita, saan yung chinita? Wala mo na akong entry. na ihaharap Hindi sa naman po nagre-red na panty Uy, ayan na. si Tintin. Pero kahapon may nakita po ako sa bag niya. May lalaki po kaya siya sa trabaho? sa Love, akin ay Fred. kakisigan ko ay bunga ng isang sumpa. I feel good. Doon Morning lang! call! Morning, tita! Kaloya! Feel good morning! Let me tell you. Hey! You my little boo thing, so I'll give a hoot what you do. Say, girl, I know you. Biyernes na! November 10, 2023! Sa oras na 5:28 ay kasama niyo na ang cool na Uncle Dagong! Taas ang kamot sa mga angkol, itaas ang At syempre, hindi po nag-iisa ang inyong angkol. Andito na ang inyong hot na tita. Sa balat ng radyo at hardcore. Ito na siya, Muse na More City Strikers, Feelby.com. Tanya Chinita. Sa iyong tingin, palang ako ay natunaw na. Mga titig mo sa akin nakabighani na. My chinita girl, my chinita girl. May buntag May tits. buntag call at sa mga Grab Warriors na nakatutok na pati sa Team Bandido at Team Romantico at sa lahat ng drivers na natutulog dyan sa kanilang taxi. So may Segway umidlip. Ingat po. Amping, bago tama to sa problema kasi bukas na huwag kalimutan ng ating Operation Tulong! Sa may San Andres Gymnasium. Magkita-kita po tayo 8 a.m. Andyan na po ganyang kaaga si Uncle Dagol at Tita Tanya Chinita at ang buong Manila Broadcasting Company, ang Love Radio DJs andyan. Yun! So magkita-kits tayo, may mga kumbaga, yun na nga, sa word itself, tulong. May mga May tulong kami ipaparating Mahalipay lahat pa, sa oo. inyo. May purpose ang pagpunta namin dyan na nais naming mag-Operation Tulong. di Call. lang tulong, pati kasiyahan bibigyan. Yes. Ngayon, Pero ito may tutulungan kailangan na natin si Fred kasi tinatanong niya, yung misis niya daw ay hindi naman nagre-red na panty. Pero kahapon may nakita si Fred sa bag ni girl. Oh. May lalaki daw kaya ang misis niya sa trabaho nito. Bakit naman? Kasi ba hindi nag-red ng panty tapos may red na panty? Okay, call. Kasi ganito Oh. yan sa Sige life. nga. Pag Sige may, nga, ikaw, pag babae may mga ka. sudden changes, hindi lang sa panty. Pag may mga sudden changes yung partner mo na alam mong hindi naman siya ganito, talagang mapapaisip ka, mapapraning ka, especially kapag insecure ka. Nako. Madalas, 'di ba? Yung kapag may mga Mag-overthink ka Oo, kagad. oo, mag-overthink ka lalo kung palapansin ka ng mga pagbabago, ganyan. Yung mga, madalas ito nararamdaman to ng mga observer eh. Yan. Hindi, Yung nagiging sudden observer nga, changes. dahil nga sa sinabi mo, may pagka-insecure. Tama ba yon? Tama. Kasi kung wala ka namang insecurities, hindi mo naman papansinin yun eh. Kung tiwala, kung may trust ka naman sa wife mo, hindi mo Oo. yan maaano, hindi mo siya pag-iisipan. Yun nga sabi ni Uncle Porke ba may red, yun eh. Oo. Yun yung point. Pero ikaw, nag-overthink ka na, dinala mo na dun sa conclusion agad. Yun ang pangit. Ang tanong, ano kung meron siyang red na underwear? Diba? Sasabihin mo na agad, tama, magkukonclude ka na may iba na siyang lalaki dahil may red siya na underwear. Kasi parang, hindi naman to ginagawa sa akin ng asawa ko eh. Bakit may red siya? Siguro kasi hindi ganun yung misis niya. Yun yung nakakapraning din talaga. Meron din kasi ibang tao na gusto nila mag-try ng some sort of changes. Pagbabago, kunyari ikaw hindi ka ganyan. Oh, pero bakit ngayon gumanyan ka? Kasi nga, gusto mo lang din siyang matry. Wala namang masama. Ang mas masama doon, Mang Kanor, may buntag. May buntag bang kanor? Magandang umaga sa inyo lahat.
Ang masama dyan, kung may brief sa bag ng misis mo. Brief ang nakita mo. Yun, oo Yun ang nga, masama. tama. Ang galing talaga ni Mang Kanor sa investigation. Dati ka ba taga-NBI? NBI ako, nabuang sa E. Sa inom. Sa inom. Tsaka sa... Mang Kanor. Ano, tama. Mang Kanor? Ang ganda ng ano mo, ng yung pag-test, ang tawag dito, identifying the problem, di ba? Totoo yan. Kayo mga lalaki, masyado kayo. Kaya nadadamay kami mga matitino. Di ba, Uncle? Nabakol? Matitino. Kaloyal. Kaloyal. Sakto naman. Ako, agree ako. Tama yun, Mang Kanor. Kung brief, doon mo pag-isipan, Ay, di yun. ba? Kasi May nilagay brief sa bag. dito. Pero kung panty, baka lang halimbawa kung napabili sa... Oh. Baka nabasa yung underwear niya. O kaya may nakita, minsan kami mga babae ganun, kahit di namin balak bumili. Pag may Oo. nakita kami maganda, ang Or- ganda nito for a change. Bawal ba magbago ng taste? Ayun na nga eh. Mars, good morning. Sandali. Pwede Mars. mag-react dyan? Mars, go! Duda ko, Mars, pinili lang niya yun. Hindi niya gusto talaga yung red na underwear, di ba? Hindi siya mahilig. May nag-overtake, Yeah. Mars. Nag-overtake, Mars. Nakatry na kasi ako niyan, Mars, eh. Kasi, Mars, grabe ka Naubos naman! yung medyas ko, Mars. Mars, Wala akong ibang makita dun, Mars. Walang tubig. Sabi ko, walang tubig. Ayun, wala na akong very medyas. bad, Mars. Huwag naman ganun, Mars. So, ano gusto mo? Ha? Pag maglalakad ako dyan, tumutulog. Hindi, Mars, ang sinasabi ko, bago umalis ng bahay, make it a habit. Umupo ka Mars! sa trono. Mars, 3 beses akong umupo sa trono na LBM ako. Mars, kasalanan ko ba? Yun, Mars, dyan. Pag LBM, no excuse talaga yan. Kaya nga. So- Uncontrollable yan eh. Malamang, bumili na lang yun kasi may nag-overtake. Oo, pero yun, Kuya Fred. Nag-overtake. Tapos yung husband niya nag-overtake. Yan! Ang galing Mga talaga lalaki. ni Mars Trixie. Kaya Wala dami nahuhumali. Wala nga eh! Mamigay ka! Palagi na lang ikaw, Mars! Meron ka flavor of the day, tapos ako wala! Kay flavor of the road! Wala! Ay, sandali. Sino ba yung pinag-usapan niya? Mangkanorayaan mo na yan sila kasi girl talk yan eh. Hindi alam dyan. Pero agree ako doon kay Tita Trixie. Baka lang may emergency na sumamaan tiyan, bumili. Tama Or yan. meron akong Ano pa, naisip isang patits na. hypothesis pa. Ito, idea ko dyan is surprise niya sana sa asawa niya yun. Susuot niya. Pag bago matulog, bago ligo. Susuot niya yun. Para sexy tignan. Para sa asawa. Ipinangunahan niya eh. Oo Overthink nga. siya eh. Di ba susuot? Oo. Di ba kayong mga babae? Sa surprise. Bibili ka ng lingerie. Di ba? Tapos, Ito naman si Kuya Fred sa halip na in-appreciate. O baka sa akin to. Pinagdudahan pa yung misis. Nakakainis tuloy. Wag ganun. Wag ganun. ikaw ba pag pinagdududahan ka na may ibang kulay yung Nainis mga underwear mo? Nainis ako. Ayoko. meron? Anything na meron ako. Oy, black yan siguro. Favorite color niya, black, no? May ganun. Hindi. Kayong mga babae yung ganyan. Kami yan, kami. Pero may mga lalaking ganyan. Ay, meron. I've been there. Oo. Talaga, Mars? Oo. Nilike mo yung post niya. Ganon ka hindi ka busy? Di ba? Nilike mo yung post niya. Bakit? Meron ka bang keme sa kanya? Ha? Oh, ganon. Huwag tayong overthinker. Mamaya pa mga katas ng nakalipas, abangan niyo yan dito sa Love Radio. Trending na trending, Uncle Dagol, Tita Tanya, Chinita. Yes, abangan nyo yan ha. 5:35 na po. Nang salamat sa mga naminaw. Ito po ang stasyon number 1. 90.7 Love Radio. Feel good morning!